Lakas. Babaw. Tara, dito ako masunod. Hanap daw na si Bimax. Ang idol. Good morning sa inyong lahat. So, panibagong episode tayo mga lods, pangangaso uli. So kung kahapon ay nabigo tayo, pero nung gabi, nangilaw sila, di na ako sumama dahil pinupuli ka tayo. So nakahuli sila ng bugkon saka mga palos. So ngayon naman guys, ay balik ulit tayo dun sa gubat. Siyempre, kahit di kompleto ang team, andito pa si Kernel. Si Dags. At si Cristo. Ayan, so siyempre ang inyong lingkod si Pare Koy. So tara, sana swertehin na tayo mga lods. Ayan, oh. So once again, maraming salamat sa sponsor ng ating mga uniform. At shout out kay Ma'am Trixie. Ayan, Ma'am Trixie, salamat rin sa iyo. So siyempre, kasama natin ang isa sa pinakamalakas, si Bimax. Ayan. Kung hindi kay Bimax, di natin malalaman yung kung mayroon tayong mahuhuli. Medyo may inuubo lang po siya sa mga panahon. Ayan, Ma'am Trixie, may galab shoutout sa iyo at sa mga Trixie niyan. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, sa mga YouTuber diyan, dalawin niyo yung bahay yung channel ni Ma'am Trixie. Maraming programa yan sa YouTube. Ayan. Andyan yung especially yung Munting Hiling. So katatapos lang yan ngayong February 22. Good luck sa mga programa mo sa YouTube, Ma'am Trixie. Ayan. Siyempre, salamat din sa inyo. Salamat sa support mo. So yun guys, medyo inulan tayo mga idol. Ayan. So, pero ambon-ambon lang. Ayan mga pare ko, andito na tayo sa bundok ng Kulpit kung tawagin. So ito yung bundok ng mga bato, Kulpit. So akatin siguro natin ito. Tingnan natin dito. Tabi po ako. Saan? Saan tayo? Sa kulpit. Dito kami guys sa puno ng kulpit. Akatin ba natin yung kulpit? Saan tayo? Surabag tayo. Ayan na. Gayak na sila. Pagod. Di ko nabanggit kanina sa ating intro. Yung uri ng pangangaso natin guys ay gamit din tayo yung air gun sa mga may mababangis na hayop. So pwede natin itong gamit. Lalo na yung mga may ilap na hayop. Kailangan natin ng air gun. Hindi rin kasi kaya ng aso lang. Ayan. Hindi lang kasi mga bayawak, mga monitor lizards ang matatagpuan dito sa kabundukan. So marami ditong hayop na mabangis. So yan guys, kung maririnig mo, yun yung mga huni ng iba't ibang uri ng ibon. Dito kami sa Kulpit ngayon.
Ayun, pabagasak na agad si Saldi. So hindi lang tinamaan. Bumagsak doon ah. Laki nung baka akong dragon yung buwisit na yun. Lakas pumusak ng baril ni ano ah. So aakyat po tayo dito guys. Ito yung ating aakyatin. So sobrang sukal. Yan. Yan ang batang. Akyat, Saldi. Gapang Saldi. Hi B-Max. Siyempre andito si B-Max. Ayan. So andito na tayo sa ibabaw ng kulpit yung tawagin. So sa mga taga dito sa amin, alam nila kung anong sabihin ng kulpit. Ayan, natinik yung aking kamay. Oh. May tinik siya guys. Ayan, oh. Hirap. So ayan sila. So grabe, ang lalaki ng mga puno. Mga pare ko may nakita tayo ditong isang honeybee. Ayan o. Kita ninyo naglilipadan. Ayan o. So, mayroon tayong pupuhagin liguan. Aray ko din yung goal. Sinik. So ito may lalaki ng mga kahoy dito mga idol. Ito ang bergong-bergo pa. Pulpit. Pero ang ibabaw daw nito ay nyuga na. Di kaya? So yun guys, sayang. Di kaya dukutin. Ayan, ang dami ng mga honey. Ay mga bee. Ayan, liguan yan dito. Dahon. Kaya ng pulot. Ay, may pulot po. So, ito na guys yung... Hindi ka kinagat? Mga hindi abot. Mga andito kampi ay kakapit. Pagayan nga ang pailalim. Ay, mahirap. Pangalawang try ni Christoph. Unang pagdukot niya, kukunti lang nakuha. So ganito po kahirap ang content namin. Buwis buhay. Yan o. Ayan guys yung ano niya. Yung bahay. Ayan yung bahay niya o. Mga lods. So wala nang pulot kung tawagin. Dahil matandang ano na to. Ayan. Matanda na. Tanda na. Ilang taon na kaya yan? Tanda na pala yun. Wala na laman yung honeybee. Yung matanda. Walang puro uod. Alam ko pa naman makakatikim tayo ng pulot. Ayan, hinahabol si Kernel. Hinahabol ng ano. Nakisot ka? Hinahabol po si Kernel lang ano. Nasa ulo. Nasa ulo mo na, ano, sa ilalim ng buhok mo. Paro, sa ilalim.
Sa amin pong paglalakad, kami po ay may nadiskubring isang kuweba. May spot ka nun. Papasukin daw po ito ng isa sa ating mga team. Hindi po ako sasama. Nakakatakot. Ano meron dyan? Kaya, Parang andito yung treasure. kung may treasure ka dyan, mayos ka. Mayos ka sa mga sinasabi mo. Treasure. Ba't sabi mo treasure? Wala ka, Kernel. Dahil po ako ay natatanging cameraman lang. Dito lang po ako sa labas. Pero tingnan natin ang loob. Uy, may paniki. Uy, yan guys, may mga paniki. Maganda. Meron tayo guys, na-discover yung mga kuweba. Mayroong iti. Ha? Wilin. Tirahan paniki. May mga paniki. Yan, baka mayroon tayong mahuling kakaibang hayop dyan. Yan po ang team pare ko eh. Buwis buhay yan. Kahanap lamang ng pwedeng malantakan. Ano mang uri ng hayop, di natin palalampasin yan. Dahil ito ang content natin. Ang kumain ng kung ano-anong pagkain dito sa gubat. Yan po, huwag nyo itututok yan. Baka biglang pumutok. Samahan natin si Cristo sa kanyang adventure. Napaka-adventure po ng kanyang ginagawa. Saan? Ay na yan. Yan may paniki, kitang-kita. Isa pa na yung ulo. Yan o. Huli ng isa. Asapang yan. Ay, pumapilok po. Sumunggab. Ay, Naiit. ayan po, mayroon siyang... Ito guys, ang paniki oh. Kain mo daw. Oh, wag. Wag naman, kawawa. Yan ay mga, isa yan sa uri ng hayop na nagkakalat ng mga kung anong kahoy. Mga uri ng kahoy na namumulaklak dito sa gubat. Yan ang gawain ng ano. Yan ang papel sa gubat ng mga paniki. Lakad. Babaw. Tara, dito ako masunod. Tahol na si Pimax. Ang idol. Ikutan natin. Ay. Mahula na si Pimax. Siya na yun. Palayo yata tayo. Yan. Tara doon. Dito kami ngayon, kahabol. Tara. Baka pumunta dito. Ano? Yan guys, napawalay kami kala pilo. Naririnig. Sana. Ayan guys. Ayan guys, naririnig niyo yung tahol ni Bimax. Siya na yun. Meron siyang isang animal, wild animal na nakita or naamoy. Aron na. Ayun. Ay, ito. Ayun, Aron, bakit yan o? Diyan sa malago-lago na yan. Doon, yung kahoy na ano. Andyan o. Punta ka dito, may itim ba kayo na yun? Andyan oh.
Diyan takbo. Takbo pa. Mga pare ko, nandito tayo sa ano, sa location yan, laking bato. So nandito guys. Ha? Oo. So dito ko nakita, pumunta, tumalon yung isang uri ng mabangis na hayop. Ayan. Ito! Ano? Ito! Sa tapat ko! Ito! Ito sa tapat ko! Ito! Hindi na alis! Nga ito! Ito! Harunar! Talo na! Uy! Harun na isa! Ito! Andito! Babuli mo na! So ayun mga pare ko so kaya na pa kami dito. So may natagpuan kaming isang grupo ng mga mababangis na hayop. So hindi natin babanggitin kung ano man yun. Kasi ito isang uri ng mabangis na hayop na pwede nating hulihin at kainin. Dahil dito tayo sa bundok nakatira. So isang grupo ito guys na kumakain ng mga nyug, mga mura. Perwisyo sa mga nyug na tanim. Pag nasusumpungan siya, pag nahuhuli, siyempre, kain. Ayun nga po, naiwan ako nila. Kung asan man po sila, sana masaya sila. Woo! Ay, dito pala. Kaya ko iwan na po. So ito guys, yung isa, mahuhuli natin yung isa. So, dito kami guys, malaking kahoy na to. Hindi po ito pumunta. So, si Kernel, akyat. Ngayon lang kami nagkita-kita. Grabe yung hapagan. Sobrang buwis buhay. Kasi yung mga bangin guys yung lalaglagan namin. Ayan. So, andito pa rin kami. Saldi. Ayan o. Hapag na naman tayo. Nagpataas. Ito yung pwede mga tirhan nila. Ayan yung mga pahingahan nila. No? Habol, Saldi. Ang daang. Kapang, Saldi. So, nandito guys, malaking puno na to. Guys, tamaan na yung yung hayop. So hindi siya makakatakbo pa ng malayo. An hour later. Ayan guys, bumagsak na. Ito, binibitawan ni Bimax. Hayaan muna natin si Bimax. Tulo-tulo mga dugo dito pala. Oh. Ano? Guys, napalaglag na natin yung isa. So hanap pa tayo. Yung mga kasamahan pa to. So yun guys, pasensya na kayo kung hindi natin papakita yung anumang hayop na nahuli natin dahil ito ay masilan. So hindi natin pwedeng pakita. So di tayo zero mga lodi. So maghahanap pa rin tayo. Patuloy. Ayan guys. Dito tayo. Mayroon pa tayong isa. Ayan. May sariman.
So may isa pang tinatawag si Bimax dahil natagpo natin kanina isang grupo. Pero hindi umalis yung nandito. Dala ka ng talbos ng anahaw at kainan natin. So yun guys, nakakain muna kami dito sa ilalim ng gubat. Balikan natin mamaya. Siguro nadalahan ano. Mga kapare ko, yan na dahil alas 12 na, kain muna tayo. So lagap tayo ng sapa or sanog. So ayun, dito tayo kakain. Dahil dito ang tubig kahit sapa malinis. Dahil galing sa mga bundok. Yan, may baon kaming kanin. Siyempre ang ulam namin guys ngayon ay yung nahuli nila kagabing bugkon. Ayan. Yan yung wild rat kung tawagin. Puro nyug din ang kinakain yan, mga palapa ng niyog. Kaya, ayun, tarayahin na natin. Isang piraso lang siya. So ito mga lodi ang ating pagkain. Oh, hala kayo. Ano? Kain tayo. Sa ating mga minamahal na viewers, Kain po tayo. kain po tayo. Mga idol. Matid, gutom lang yan. Tapos inuman natin ng maraming tubig. Ay, mga idol. Kain tayo mga idol. Yung nahuli nilang wild rat kagabi. Natin. Sarap. Adobo. Sarap na yan. Pag-ubag tayo. Ano nga pala ka? Madamot. Mak. Kinain ka. Ang bayani. Kung yun nakahuli ko gabi. Ngayon po si Bimax, napakilala namin. Ngayon, ang hinain din. Usog ka dito Bimax. Duguan pa. Kasi tangka. Ano? Dugo-dugo pa yung ligo. Kasi dito dito. Bimax, dito ka. Ito. Ito ang aming pinakamatibay na alalay. Dahil sa kanya, nalalaman namin na mayroong isang uri ng hayop. Ito. Ayan. O, diba? Ayan po si Bimax. Pandig. Haliig. Yan po yung nakabang. Patay na pagdatak. Ayan. Ayan. Sarap kain nila oh. Yan, isa sa mga exotic food. Yan. Exotic food yan mga idol. Wild rat. Tira mo si Bimax ng konti para di mapagod. Kain ka Bimax ha. Tama na yun? Ayaw mo na? Punin mo para makain ni Bimax. Ayan. Siyempre dahil kasama natin si Bimax. Kasali yan. Bait yan no? Hindi yan sadong. Antay lang yan ang tawag. Bimax, ikaw naman. Yes.
Oo, matinding uminom si Kernel. Talagang umiinom po yan hindi yan nagdadasal. Umiinom yan. Baka sabihin nyo, Muslim, nakaluhod. Umiinom lang yan ng tubig. Ayos! So, habang nagpapahinga, sigarilyo muna yung dalawa nating maninigarilyo dyan. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga taga-Baay. Ayan, sa pamilya po ni shoutout daw. Ni Riman. O, baka may gusto kang batiin. Yung mga palaka dyan. Mga palaka. Oh, laro na nga. Tagsulsulto lang huli ng palaka. Mga pare ko, tayong isa. Okay na yan. So, next time naman tayo. So, lakadan na tayo pa uwi. Mga pare ko, nandito na kami. Malapit na kami. So, naiwan kami nung dalawa. Bagal namin maglakad. Ano? Pasan ni Kernel yung huli, oh. And yes, siguro mga 7 kilohin yung huli natin ng isang hayop na wild animal. Andito na sila iko. Yan, oh. Ito sila, oh. Ito na pala ang lahat. So ito guys yung karne nung nahuli nating wild animal. Yan, so siyempre lutuin natin yan. Ang luto nito? Christoph? Sabaw yan. Ito sabaw. Si Christoph ang cook ngayon. Nalagyan mo na ang Luya. Masarap pag may luya. Masarap daw pag may luya. Ano pang sangkap niyan? Asin bitsi. Tapos luya. Sibuyas, bawang. Wala. Paminta pa. Sibuyas, paminta. Ayan. Lahat ng sangkap. Lahat ng sangkap. Tingnan niya. So ito na guys. Yung ito na yung Pinagpaguran. pa lang to. Mga laman loob. Dahil medyo matigas pa. Palambutin. Higop. Higop presto. Higop lolo ponyo. Ang lasa. Very good. Ayos. Walang kapiripintas. Matigas nga. Paano mo na yung sabaw? Lambot. Lambot na yung sabaw. Sadong-sadong mo. Baka di ka rin makakato. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.